Si Timo nga yan, hindi pa siya nagiging hayo. Ano ba, di kala ko ba nag-lol ka? League of Lesbians. Kala mo naiintindihan ako. Musa yung mga kansa, ito nga pala yung Paulol ng hinaharap. Ito ay mayroong mga spoilers. Yung pinanood ko yung episode 1 and 2 ng season 2 ng RK. Kung hindi nyo para papanood, huwag nyo muna to panoorin. Maraming salamat. Ang hindi ko lang talaga masundan dito, yung kung ano yung mga heroes na nandito. Maliit ba yun? Maliit na tao? Para siya si Napoleon. Mapipilitan siyang gamitin yung ano, para mabuhay siya. Makonsume siya nito. Ayun na, binabatak ko. Si Iron Man pala ito eh. Ito champion to, si Victor. Mukhang champion yun. Dan. Para silang mga ano, mga... Para sa Hercules, yung mga kumakanta, mga muse. Yung puti na robe, tapos na ano, chill. Sabi may tension to. Itong dalawa. So, magigilty siya. Kapatid pa niya yung pumatay. Kamukha tayo si Charlie's Angel. Yung motivation para sumali si ano eh. Si Jace. Bagong hero kasi yung nanay niya eh. Boytoy niya tayo eh. Kaya ba nawarak yung paa niya? Hindi ko nalaglag. Sayang. Sabihin mo sa akin, manayita kang champion. Yan, si Caitlyn. Ay, alam ko na yun. Caitlyn Jenner. Tsaka si ano, yung hayop, yung scientist. Yung cute. Yung mahaba. Heimerdinger. Ito na yung yata pag nagpapatato ka sa mukha. Ayaw mo magpatato ng card sa leg. Buti naman di siya nagalit dyan. Oo naman. Reasonable naman yun. Kahit naman before. Di ba, nung nagkita na sila. Diyan lang siya umiyak. Uy! Nagjowa nga sila. Ano ba, lore ba yun? League of Lesbians! Tapos blue-red pa. Talagang ano na eh. Planchado na eh. Any idea how that feels? Yes. Kakayari lang eh. Mang ka ba? Mas fresh nga eh. You didn't think at all. Walang scissoring tonight. Ito yung lipstick lesbian, isa yung tomboy lesbian. Oo. Ayun, cool ka na sa ano. Hindi mo malang nabasag. Sinado champion. Si Kungka. Si Wolverine. Mukhang tank eh. Siya yung magiging bagong Silco nito eh. Uy. Pwede ka magkakaroon ng series si Valo, no? Sino? Si Valorant. Pwede. Kasi ganito na yung art style, eh. Kailangan tayo next na project. Nice. Uy. Yan ang healing. Ang ina. Ginagawa rin ba yan ano? Yung black na grandma dun sa pilay kanina. Baliktad din. Kaya pala nawarak eh. Ay hindi, dito si Sniper. Ginamit ko si ano eh. Sino yung ano? Yung babae na baril din. Fortune reveals an era rating down. Okay. Si MF. Sino? Si MF. Hindi. Yung may scatter. Si MF nga. How'd you find me? Ano yung MF? Full name. Yung Miss Fortune. Yun ang sniper to. Parang Trasex na ata. Sampali mo. Eh, ano, Avatar. Yes, stop flirting with her. Well, She's taken. the L magnet. She is... Gago. Nakagera lang. Ayun, may sketchy. Ay, shit, may bomba. Tignan mo ulit. Ayun. Oo nga. Today, Oo nga. we share Uff. an unthinkable. Bulbul ba nakalagay sa likod? Bulbok. Uy, gago. Ganito siya mamamatay. Ay, hindi. Horny! Hindi pa din. Sabi ng writer sa'yo, nope. Baka sa dulo pa. Ano ka ba? Episode 1 pa lang. Kailangan magkaroon kasi days na ano eh. Ng bayag. Literal. Diba ibak ba sa lol? Buti na lang. Siyempre, unahin mo yan. Kailan ba ito mamamatay? So, rin tuloy siya mamatay. Dalawang council na naman. Yung isa yung mamamatay. Uy, gago. Ay, ano ba? Wala ba ito silbi? Ang tagal ng... Ayun. Tagal ng screen time niya. Wala pa siya ginagawa tong avatar na to. Wala siyang emotion. Oh, may something eh. May babad sa kanya. Dapat tanggalin may isa para mga nagbe-bait yan eh. Gusto niya yan. Tumakbo ko. Uy! Masakit yun, di ba? Ma-chainsaw. Oh, gago. Masakit, patay ka dyan.
Diba? May kanya-kanyang tulong yan, siyempre. Oo. Sino ba to? Si Kung Ka nga. Karen ba to? Garen Lagan. Baka si Garen. Hindi tama siya yun eh. Kala mo naiintindihan ako. Oo. Oo. Si Garen yan, no? Baka ito yung hindi pa sila maxed out sa kanilang personality. Siyempre, lalaki sanay kumambyo niyan. Siyempre alam niya yung ano. Yung weapon niya. Kasi ano pa? De, combination. Ay, nag-miss? Kasi ano yan eh, si Lola. Si Black Lola. Weapon ni Black Lola yun eh. Wala na magsasabi ng ano nila, death nila. Yan yun na, next day na. Isa pang peace talk. Wala na. Ito ba yung peace ha? Araw-araw, ganyan. So meron na naman sila isa pa. Today we commemorate. Dito mas ano siya. Mas parang happy. Simple lang siya. Eh, syempre, ano naman to eh. Parang minomold mo pa yung personality sila throughout the story. Sabi nyo nga, ito nga yung start ng story ng ano. Si Jace na una na rin. Ito yung villain arc nila. Pukpukin niya yung paa niya to. I-apprehend niya tong tatlo? Hindi. Oo. We aren't prepared for a full-scale invasion. The Undercity's attack proved that. Sabi sa'yo eh. Siya magte-take control. Parang ganito rin yung sa Valorant eh. Oh. Ayaw niya na to eh. Email. Bakit nga ba ulit? Dahil sa ano? Next week. Oo nga pala. Alam ba ayaw ni Vi? Girlfriend niya yun eh. Mamatay. Kita mo ba naman girlfriend mo? Papatay na naman. Boy best friend pa niya. Ilang beses na mamatay dapat yung girlfriend niya. Wait, siya pa din Ari Mabini. Nagigising siya. Doom! Ayun na. Ay, hindi pa. Wala pa. Wala pa. Kumati lang ilong. Ngayon, Si Swain ba si yun? Viper. Hero yan, no? Nang hero to, si Batrider. Ay, mga tao niya. Ah, siya nauna. Ngayon isa, si Vape Lord. Ayun, champion yun. Ito, Batrider. yung parang daga. Mukha naman. May sinabunutang bata, gago. Ay, si ano? Champion din yun eh. Hindi Oo. Si Timo ba yung naisip mo? Oo. Paano ba, hindi pa siya, ano, creature. Wait, si Timo ba to? Si Timo nga yan, hindi pa siya nagiging hayop. Ano ba, di kala ko ba naglo-lol ka? Hindi yan si Timo gago. Hindi naman tao si Timo. Kaya nga. Di ba nga, they turn into, parang yung isa. Oh. Timo yun, hot pa lang eh. Di ba yung parang yung ganon, yung glasses? Umaasa ako magiging si Timo yun. Kasi yun lang yung kilala ko. Oo nga, nalaglag sa, ano mo yun, changing chamber. Kaya, parang before si Tobey Maguire naging Spider-Man, yung ganon. Oh no, she's hot. Parang right hand ni Silco yan eh. Ayun, mukhang left hand eh. Tawag sa race niya eh. Uh, Mga daga. ganyan ka ng Monday. Race si Timo. Gago. Kompleto na siya. Si Boy Bakal na siya. Tigas niya. Tapos tinusok na siya. Ba't tigas niya doon? Hinawakan niya. Ito na yung final form niya. Ito yung nasa game. Hindi, nakasuot siyang damit. Tsaka Weird niyan. Yung pinaka-ayaw niya, naging siya na. Ito, may stuff na siya. Okay, Gandalf. ayun si Timo. Kita mo? Sabi ko sa'yo. Nasa pader. Oh, shit. Kala ko kakabit lang bigla eh. Ito, di ba to champion? Hindi. Magawa tayo sarili nilang ano. Putangin na naman. Dudulas ka pa sa tempura ba yun? RNG! Ano yan eh? Ah. Kulit na RNG. Nag-enjoy sila sa kulay ah. Ganda eh. Ayun na, yung smile. Di pwede pakita eh. Ano tayo nang tanggalin? Uy, gago. Yun yung, ilagay niya yung meron siya, kapalit nun. Something na mas stable. Naging Besaya siya.
am healed. Oh, may sayang nga, liturgical music playing. Hail Victor.